garlic at saka onion, no? Konti ketchup. Off pa yung fire natin guys ha. Tingnan natin guys, yan. So guys, welcome back to our YouTube channel. Today magluluto tayo ng dinner namin. Oy, kay hindi kami nakapagluto. Very simple recipe guys. Manok na may ketchup at beans, no? First step, ilagay natin yung ating manok sa pan, or pwede rin tong i-marinate guys, pero wala na akong time mag-marinate. So, I will add the garlic guys. Garlic at saka onion. Very simple, no? Then, I will also add at least na or fish sauce, no? Konting fish sauce, yan. Tapos, soy sauce. Ganyan lang, one half cup of soy sauce, yan. Lagay natin, masarap to guys, promise. Try nyo itong gawin guys, no? Very easy pa. Mas maganda to pag ma-marinate kahit 1 hour. Pero masarap pa rin to guys kapag gutom ka, di ba? Tapos ketchup guys. Yan, mga 1 cup ketchup. Yan, ubos na yung ketchup ko guys. Next step guys, syempre ihalo lang natin gamit ang aking luwag. Kaya lagyan siya, paano siya. Yan, tingnan nyo guys, ang bango na guys, no? Yan, very simple recipe pero masarap, no? Wala pa. Naka-off pa yung fire natin guys ha. Kasi yan ako pa, ihahalo ko pa yung yung ating chicken. At saka yung mga sauce para ma-distribute lahat sa sauce niya, no? Tapos, lagyan natin maraming pepper, no? Diretso-diretso na to guys. Isang kulo tapos luhit. Okay na yan. Pepper. Yan. Tapos, mix natin. Pwede kayo mag-add ng asukar pero ako okay na to. Okay na to, masarap na to, masarap. Kasi mag-a-add pa tayo mamaya ng black beans. Yan lang guys. Pork and beans pala guys. Yan lang guys. Kapag baguhan ka pa lang sa YouTube channel natin guys, pag-click naman yung subscribe button below at bell notification para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video katulad nito, no? Tapos guys, by the way, yung thanks button natin sa baba guys, naka-enable na yan guys. Pwede na kayo mag-donate, char. Naka-enable na dahil sa marami na tayong views, no? Naka-enable na siya. Nasa baba po yung thanks button sa gustong magbigay, char. Sige guys, tapos nito, we will turn on the fire. Ayan. First, muna guys, ilagay natin yung fire sa high heat para kumulo ito. After that, na natin, iluhit until maluto to. So guys, after 5 minutes na, kumulo na siya guys. Check natin, tapos ilagay natin yung, mix natin ng konti. Ilagay natin yung fire sa low heat na. Low fire tayo. Tapos, until the chicken maluto yung manok, mga 20 minutes siguro guys, no? Tapos na yan. Madali lang to guys for our dinner, no? Kasi hindi nakapagluto si Ador. After ng 10 minutes guys, no? Ito na yung ating chicken, no? I-check natin guys, i-check natin. Yan. Oh, nagtubig siya guys. Normal lang yan guys, no? Kulang pa to guys. Add pa tayo ng additional 10 minutes, no? I-add na lang natin yung pork and beans dito nga part, no? Yan. Hindi to sponsored ng Virginia. Pero, ba't ka naman? Yan. So, additional tayo ng 10 to 15 minutes. Luto na to after niya, na? May nakita na yung mga mantika, guys, oh. Sarap nito sa kanin. Cause, sarado natin. So guys, after ng 5 minutes, tignan natin. I-check lang natin guys ha, baka maubusan ng liquid. Kulang pa to ng konti guys, no? Add lang tayo ng 5 minutes. Tikman ko yung sauce niya ha, kung okay na ba. Tikman lang natin. Matamis. Masarap na siya guys.
Sarap nito sa rice. I'm sure. Wala lang ng konti. Last 5 minutes. Yan. So guys, after ng 5 minutes, yay! Yan. Lutong-luto na ang ating manok na may ketchup at black beans, guys. Oh. Yan. Ready to eat na to, guys. So if you like this video, guys, don't forget to like and subscribe and pakiclick na rin yung notification bell below, guys, ha? Para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video. Tingnan nyo, guys, ang lambot na, guys, no? Tapos yung timpla, guys, natikman ko na kanina, okay na. So eating time na, guys. So guys, ito na yung ating manok, no, na with ketchup, no? Masarap to, guys, yan, no? Ito po yung dinner namin, no? Nandito yung mga bata, no? So kuha tayo ng rice, syempre. Rice, yan. Kuha tayo, mag-rice na gamay, guys, no? Gamay lang, pang patulak. Yan. Tapos, kuha tayo dito ng chicken. Ito, guys. Ito yung aking kukunin. Pakpak. Tapos, magsabaw tayo, guys. Yan. Sarap nito, guys. Okay, kain na kayo, guys. Kain, kuha kayo ng ano, ulam. Ano namin ito ngayon, guys? Dinner, no? Let's eat. Ito. Yan, tikman natin, guys. Yan. Tikman natin. Yummy. Yummy siya, guys. Paborito ko kasi ito, guys. Kasi dati na ito luto ni Ate Joy, no? Shout out Ate Joy. Masarap talaga yung recipe mo, ate. Na-miss ni Nako mong nagluto ko, no? Dami. Dami ay. Hayle, dami ya. Dami daw ang si Kuya. Naunta ninyo, guys, no? Bang. Try nitong gawin sa bahay, guys. Very easy recipe, no? Kahit hindi ko minarinate, masarap pa rin. Yan. Malambot na ang ating manok. Mga total of 30 minutes siguro lahat. By the way, guys, naka-enable na yung thank you button natin sa ibaba. Pwede nyo na maklik, guys. Road to 3,000 na rin tayo, guys. Maraming salamat sa inyo, ha? Road to 3,000. Thank you. Pag 3,000 na tayo, papagawa na tayo ng t-shirt. Abangan nyo yung nanalo sa pa-t-shirt natin, no? Ipopost ko lang dito sa community or sa Facebook page natin. Kapag hindi pa kayo nakapag-like sa Facebook natin, guys, lagay ko dyan yung Facebook page natin, no? Yummy, eh? Yummy, eh? Sarap, no? Hey guys, daghan salamat sa pagtanaw ninyo, guys, no? Maraming salamat. So ito yung ating manok na may ketchup. Ang sarap. Saka may beans, no? Try nyo to, guys, diba? Maparami yung ano nyo, kanin for sure, no? Sige, guys, maraming salamat sa pagtanaw. Bye for now. Guys, don't forget to like and subscribe pa day, oy, ha? And click that notification bell below para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong recipe katulad nito, okay? Thanks for watching. Bye for now. Bye. God bless.